Kapag dumating dito, maaraw na panahon, mari naming matugunan tulad ng ngayon. Natutugunan namin ang buong pook at kolektahin ang ani sa mga bundok. Halika sumali ngayon sa amin, masaya kami na kumanta, ha! Nagtutulungan kami may kasiyahan. Ito ay sabay na tinitipon namin ang hinok na mga dalandan. Gusto mong maging malusog, maging malakas, gusto mong maging sariwang, maging maganda,